Tara, mag-long ride naman tayo. This is my first clockwise Laguna Loop. And it's a 216 kilometers ride from Malabon. Nagsuot na ako ng helmet at ready na ako malaspag. Suot ko nga pala ang Beat 5 from Amazfit. 4:24 AM nag-ride out ako sa bahay. Sa Shelly B. Marcos highway ang meet up. Kasama natin today ang Taguig Cycling Club. 5:10 AM nag-ride out na kami para simulan na ang Laguna Loop clockwise. At nagsimula na kami umahon sa Antipolo. Dito, nasa Antipolo Cathedral Church na kami. Next is lumusong kami sa Teresa. Suot ko for today ang RWK kit, jersey, and socks. Morong, ayan, chikahan with Jim, Eya, Pililla, and shoutout nga pala sa Team TWCT. Nakita namin sila sa 7-Eleven at dito ang first stop para mag-regroup. Nagpalit na nga rin pala ako ng lens. This is from 6x6, high quality. Soon I'll make a product review para dito. Kitang-kita na nga pala yung Pililla windmills dito. Umahon kami sa Bugarin at nagpicture muna sa overlook. Grabe, sulit talaga yung ahon. And nakarating na kami sa Mabitak Marker. Ang saya-saya ng mga person. By the way, mag-ingat kayo pag dito yung ride nyo dahil sobrang daming truck. Kitang-kita naman ang ganda ng Nanguma. Dito ay patag at sobrang ganda ng lugar. Sobrang ganda din ng daan kaya bombahan kami dyan. Second stop, KM107. Dito sa Barangay Balian, Pangil. Ang ganda ng artwork, Laguna Loop talaga. Ito nga pala si Ma'am Rizal. Siya po yung may-ari ng KM107. Ano pong bestseller niya po dito? Kakain sana kami kaso sira daw yung ref nila. So from Pangil, nag-decide kami na kumain na lang sa Pagsanha. And uuwi na doon. Malayo pa pero malayo pa talaga. Maya-maya ay nandito na kami sa Lumban. Napakaganda ng view dito guys. Parang ako, Lumban. Time check. It's 9:48. Oh, fuck. Gumagano pa siya. Wop, kulang pa ng isa ang tropang walang iwanan. Regroup lang ulit kami at nag-bounce na. Ito nga pala ang coach namin na si Doc Erwin. Wait, picture muna si Disney Princess. Kaliraya pa sana kaso gutom na kami. Sleep well! Dito sa Pagsanha, naghanap kami ng kainan. Nakalimutan ko saan to pero sobrang mura at sobrang sarap ng mga pagkain. At ang in-order ko ay kare-kare. So andito na kami sa Pililla, Laguna. Tamang maintain lang kami hanggang Los Baños, Maquil. Regroup ulit kami dito at uwing-uwi na to si Kuya. Huminto saglit dahil umaambon. By 4 PM, nakauwi na kami sa Taguig. Hindi naka-video dahil low bat na. Pero bago umuwi, nag-bonding muna kami sa gate. Nag-uusapan kung paano kami nagbubudulan.